magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Aha. Nicole Yala. Sa lahat ng mga kabisya nating mga proud nanay at tatay, ano pong dahilan kung bakit kayo proud sa inyong mga Junakis, di ba? Meron lang akong i-share, nakakaloka kasi nung isang araw, sabi ng asawa ko, ni Ren, sa panganay namin si Princess, sabi niya sa akin, pwede mo lang akong sagutin kung ang mga grades mo ay puro EE. Ang EE kasi parang count exceeds expectation. So yun yung parang pinaka-highest. Tapos sabi niya pa, at pwede lang tayong lumabas papunta dito sa lugar na ito kung lahat yan EE. So kaya niya yan dinare. Ako naman dun sa yung sinasuggest na lugar ni Ren, ayoko talaga dun kasi mainit. Mainitan ako, ganyan. Kasi pero matutunaw yung gluta ko, di ba? Matutunaw yung mga tinurok sa noo ko. Hindi lang yung gluta ko eh. May mga tinurok dyan na pwedeng matunaw, bawal sa init, ganyan. So ako naman pumayag ako sa kondisyon na yon. Pumayag ako sa kondisyon na yon kasi parang kung i-real talk ko lang, kung i-observe ko lang kung paano yung study habits ng anak ko, parang imposible. So parang oo nga, ganyan. Saka ka na lang magyabang, ganyan. Kapag yung second quarter grades mo ay puro EE. So eto na nga, dumating ang second quarter grades kahapon, 3 p.m. bago tayo pumunta ng PITX. Pagtingin ko, Jegs! Eto na! Ladies and gentlemen, at this point in time, napahiya ang mga magulang. Dahil because ang gulat ko, puro EE as in dire-diretso. Sabi ko talaga, Lord, paano po ito nangyari? Talagang mapapasigaw ka na. Oo, kasi sabi ko talaga, Lord, paano ito nangyari? Pag tinitingnan ko siya, pag nasa school, of course, hindi ko siya nakikita sa school, pero pag dumadating siya, wala naman parang siyang... Parang nag-i-slack lang, parang wala. Oo, wala lang. Parang hindi nag-aaral. Parang hindi nag-aaral. Ang mga topic niya tungkol dun sa mga binabasa niyang libro, tungkol dun sa mga paborito niyang artista, o di naman kaya gumagawa ng mga bracelets, nagbe-beads. Alam mo yung parang, bakit tahimik si Princess when hindi siya nagsasalita? Gumagawa ng mga bracelet. Tapos ganyan, yan lang yung mga, tapos paano nangyari talaga? Pero bukod doon, I'm just so thankful. Alam mo yung parang, napaproud ako because, studios kasi ako, Jegs, I mean, feeling ko, kaya ako nagkaroon ng mga awards nung bata pa ako, nung nag-aaral ako, kasi pinaghihirapan ko talaga siya. Hindi siya, ibig sabihin, nag-aaral talaga ako. Ako talaga, sabi ko nga sa'yo, kwento ko sa'yo, ako talaga yung kinaiinisan ng mga klase kasi ayoko ng cutting class. Diba? Ako yung naiinis ako kapag hindi natuloy yung exam kasi lahat sila hindi handa. Ako handa ako, Jegs. So parang, bakit hindi tuloy yung test? Diba? Tapos sila masaya-masaya pag sinabing hindi tuloy yung test. Diba? Ako yung tipong excited pag may graded recitation, ganyan. So, alam ko sa sarili ko na meron akong bongacious study habits. Ganun ako nag-aaral talaga ako. I take pride in my notes. Yung mga notes ko talagang colorful sila. Talagang pinaghihirapan ko. Ito yung mga notes na photocopy ng mga klase. Ganon ako. Hindi ko nakikita kay Princess yon. Ni isang butil ng ganong study habit, wale. Oo nga, nabanggit mo nga minsan na parang may parang hinanapan mo sa ng notes. Tas wala siyang notes. Kasi una, wala naman masyado na silang libro. Parang lahat digital na. So sabi ko, okay, sige, gets ko kung wala libro. Pero wala kang notes. I mean, nagkakaroon ng subject. Tapos wala kang notes. Sabi niya, wala ma'am. Parang ganun. Kaya very very sure kami na hindi siya, na merong hindi, may subject na sasablay na isa. Diba? Hindi bagsak, ayaw namin ng bagsak. Pero ibig sabihin, yung ina-achieve namin, yung 95 to 100. Ganon. Kasi parang perfect yan eh. Perfect. Parang hindi.
sa nakikita ko. I mean, Oo. real talk lang, 'di ba? Oo. Hindi naman sa maliit ang pagtingin mo sa anak mo, Oo. kundi real talk ka lang na hindi naman siya nag-aaral. So Oo. paano mangyayaring perfect lahat, 'di ba? Perfect, 'di ba? So doon ako thankful na parang ang galing naman. Pero more than that, Jegs, bumabalik sa akin yung 2021 na muntik na siyang mamatay. Oo. At ang dahilan kung bakit muntik na siyang mamatay is a brain inflammation. Yeah. Saan ba nanggagaling yung mga sagot sa mga tanong, Oo. yung pagsagot sa teacher, yung Yes. magagandang grades, hindi ba't sa brain? Yan, pinaprocess ng brain. Pinaprocess ng brain. Oo. Pero brainy siya. Alam mo yun? She's brainy without even feeling ko lang without even trying so hard. Pero most importantly, hindi na dun yung brain niya po noong 2021, kung di niyo po alam yung kwento, magang-maga. To the point na ang sabi ng doktor, Mami, hintayin lang po natin Hindi natin sure kung mabubulag siya. Hindi natin sure kung magiging special siya. Hindi natin sure kung mapipilay siya. Magiging mute. Kasi sobrang maganong kanyang utak, ng kanyang brain. Hindi alam kung alin yung maapektuhan na part. Diba? Kasi yun yung pinaka-central ng lahat-lahat. Correct. So, pwedeng may maapektuhan. Yung speech, pwedeng mata. Oo, correct. Tama. Pwedeng mata. Pwedeng anything actually. Anything, diba? Kasi magang-maga Sobrang dami nung natatandaan ko yung moment na yun kasi nagdadasal kami nun. Tapos, Zoom meeting with a neuro. Tapos pinapakita niya. Hindi ko naman maintindihan yung itsura Pero parang pinapakita niya lang na halos lahat ng parte ng kanyang utak ay maga. So kaya talagang kailangan ng todo-todong dasal na maging okay kasi hindi mo alam. At yun po yung naka-perfect ng kanyang second quarter grades. God is so good. Alam mo yung sabi ko, i-share ko lang din talaga to na minsan lang talaga nakakalimutan lang din natin. Ako, especially for Princess, nakakalimutan ko minsan na the miracle that she is. Pwede kasing hindi na siya nakalakad. Pwede nga hindi siya nabuhay Well, pero nabuhay siya. At tapos may ganito pa siyang brainy pa siya. Alam mo yun? Well, this only shows na yung mga pinagdadaanan nating mabigat, definitely may purpose siya Meron Oo. And for it's a breakthrough correct din sobrang breakthrough talaga siya. And yung ganito na sharing it with you, kung meron kang pinagdadaanan, meron pong Diyos. It's really a miracle story. Ang storya niya po ay isang napakalaking milagro. Yan. Sabi ko nga sa'yo, pagkatapos ko ni-release yung story ni Princess na yun, her miracle story, ang dami nag-reach out sa amin na people na may kakilala, kamag-anak nila mismo, anak, kapatid, same disease but did not make it. So, ibig sabihin, hindi talaga siya simple. Mamaga yung utak mo. Namaga nga lang yung alak-alakan natin. Hindi na tayo makalakad, diba? Mamaga pa yung utak. Yeah. Diba? So, ang galing lang. Iba talaga si Lord. Like, sa akin on my case, lagi kong sinasabi, lagi kong wini-witness na, imagine mo, 3 beses ako na heart attack. Totoo. Tapos ngayon, sigaw ka pa rin ng sigaw. Lahat nagagalaw ko, lahat na madaliri ko. Pero Correct. merong iba, isang beses lang, tagilid na. Totoo. Tagilid na or diretso na. Oo. May mga iba. So sabi ko, iba ka talaga, Lord. Iba ka talaga. Alam mo yun, kaya nga nakaka-excite yung purpose And for you, di ba, of course, yung testimony mo. Yes. Dahil, from Sangano, from bandido, to pastor na may tato, di ba? Yung ganon. And for Princess, I'm just, bukod sa itong story na sinishare sa mga tao na there is a God, na totoo yung Diyos na, siya may control ng lahat pag nagdasal ka at naniwala at nagtiwala, I'm excited also kung anong magiging siya in the future. Alam mo yun, parang, bakit ba't ka binuhay Alam mo yun? Tama. Bakit anong meron? Ano pa yung gagawin mo? Doon ako na-excite kahit na paminsan-minsan, but Mom, you're not skibidi. Diba? Pero ako nakikita ko sa inyo parang package kayo as a testimony sa family. Sa mga pinagdadaanan nyo, halos totoo. magkadikit Not na, in all fairness, Jex, nakatayo pa rin. Di ba? Parang talaga naman, yung pamilya niya, binabato ng binabato, pero nakakapagsuot pa ng malaking ribbon yung babae.
Diba? Because God is good. Yes. Alam mo yun, talagang may mga pagdadaanan na malulupit at matitindi na hindi mo talaga maiintindihan habang dinadaanan mo. Ako hindi ko naintindihan nung time na yon. I'm sure ikaw din, diba? Bakit kasi, ako? Bakit hindi na lang yung iba? Diba? Sinasabi naman ni Lord na His ways is different from us. Iba yung pag-iisip niya eh. Yan, mas malawak. Yung understanding natin, hindi natin napakaliit, gabutil nga. Baka hindi pa umabot sa butil kumpara sa kanyang understanding and greatness. Yung trust lang natin, bigay natin sa tingin ko even si Ren, di ba? Nung sinet niya yung condition yung kay Princess, alam niya imposible. Oo, alam niya. Oo. Kasi tinayaan niya na lahat. Sabi niya, tinayaan niya lahat ha. Pinakamahalaga doon yung, sige, sagutin mo ko kung mapaperfect ko. Ganon eh. Ako din, yung parang, pupunta tayo doon sa lugar na yan. Kahit ang init-init dyan, parang, sige! Gawa ko sa pustahang yan! So, di ba, walang imposible talaga. Wala talaga. Talagang ang gulat ko talaga, Jegs. Promise. As in, as in talagang tinignan ko, papangalan niyo ba to? Teka. Baka may iba akong na-open na portal. Ganon. Ay, samantala sa panahon natin, sa panahon ko, lalo na, nakakakuha lang ko ng mga line of 9 pag ine-erase ko yung sa card eh. Shoutout pala sa mga nag-erase ng grades sa card. Shoutout sa mga nandadayo ng grades. Di ba? So sabi ni Reno, sabi niya, sinabihan ko pa man din siya na pwede niya na akong, yun nga, sagot-sagutin, pag-iilahat. Hala, pero sabi niya, hindi daw niya gagawin. Di ba? At hindi rin naman kami papayag. Chika lang naman yun, pwede mo na kami sagot-sagutin, di ba? So, parang saying na, underlining yun na imposible na yun lang yun. Yun lang yung point na parang imposible mo yung magawa. Kasi nga, kung magbabase nga lang sa galawan niya, parang imposible. Si Princess simple lang, okay. Okay, tsaka wala, promise, hindi nag-aaral. Pag halimbawa nakikita ko na, I mean, siguro nga because I have study habits Si Ren kasi hindi niya masyadong nakita kasi wala rin siyang study habits nung araw. Umaasa na lang talaga yung dati si Ren sa kanyang kagapuhan. Sarap. Tsaka yung kanyang PR skills. Pero ako talaga, umasa talaga ako sa aking study skills. Na kapag mababa yung grade ko, grabe yung kalungkutan ko, Jegs. Kasi alam ko sa sarili kong pinaghirapan kong pag-aralan. Diba? So parang, diba? Parang, tatanong niya sa akin dati, anong grade mo? Sabi ko, 90. Nakakainis, diba? Tapos nagalit sa akin yung nakakuha ng 72. Simula nun, ayaw niya na sa akin. Hindi kasi vying ako for honor. So, para sa akin, pag nag-a-add na ako sa utak ko, parang pag nagka-90 ka o kaya 89, kahit mataas yun mataas naman yun eh. Oo naman. Mataas naman yun talaga. Hindi, parang ninenervyos na ako. Ayun. Diba? So, pero, wala lang. Ang galing lang. God is amazing. Amazing kasi, talaga. Ako, ayoko lang talagang nakapin lang lagi yun sa Facebook page namin, yung Miracle Story. Pero alam mo, hindi ko na siya pinapanood. Nasa YouTube channel din namin. Hindi ko lang siya din pinapanood kasi ayoko lang pagdaanan ulit yung sakit. Pero yung comatose po to eh. Tama. Comatose po tong batang to ay na-comatose. It's beyond the science. Science, the capacity of a human being. Of the doctors, beyond na siya talaga. Hindi na, na lang talaga, divine intervention na lang siya talaga. Yung kamay ni Lord ang gumalaw doon sa sitwasyon na yun Diba? Napaka-amazing. Amazing talaga siya talaga yun. Pwedeng, ako kasi nakakita din sa kanya nung gumagaling siya tas nasa ospital. Isipin mo, Jex, nakatingin siya lagi sa taas. Yung eyeballs niya lagi nakatingin sa taas. Iyak ako ng iyak kasi sabi ko, magiging ganito na ba siya? Kailan mo siya nakilala, di ba? Nung nakilala mo siya nung batang napakabibong as in kinakausap kang dal-dal-dal-dal. Playmate po ako ni Princess. Playmate, ang tawag nila dyan tawag ni Princess kay Diego tsaka kay Totoy noon ay mga the police. Di ba? May mga ganun pa eh. Tapos, di ba? Si Toto yung kriminal, kami yung police. Totoo. So, yung ganun, tapos makita mo siya na coma, siya talaga eh. Hindi unthinkable. Ako hanggang ngayon, pagka binabalikan ko yun, iniisip ko, grabe, Lord, thank you ha. Dinaanan ko yun, tapos nalagpasan ko din. Yeah. Tapos, nang hindi ako nabaliw, kasi parang feeling ko pwedeng may pumitik sa utak ko nun eh. Tama. Na hindi imposible, Jigs, di ba? Alam mo, tama lahat ha. It all lines up. Lahat ng mga sinasabi mo na talagang ibibigay ni Lord sa'yo kung hindi mo kakayanin. Oo, totoo. Ako talaga, nung time na yun, parang feeling ko, hindi ko talaga kakayanin. Diyos ko po. Hanggang ngayon eh. Talagang, pagka tinatanong ako, paano mo yun na God's grace, there's Correct. No other explanation. Tama. Hindi wala akong sasabihin na kumain kasi ako ng okra.
Walang okrang involved. Correct. Hindi pa rin ako kumain ng gulay. It's Yeah. really God's grace. Amen. Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!